Wala akong magagawa upang tanggalin ang sumpa. Hindi na ito mababago pa. Kayo mga bata kayo, ang lalikot ng mga imahinasyon nyo. Hindi tama na pinagbibintangan nyo ako ng kung ano-ano. Isa akong malaking pagkakamali. Ako raw ang bunga ng katangahan niya. Para sa mga mahilig sa mga kwentong aswang, subaybayan ang aming bagong channel, Sitio Pangil. Pasukin ang nakakakilabot na mundo ng mga aswang. Like and subscribe. Sitio Pangil. Hanggang saan nga ba tayo kayang dalhin ng galit? Ano ang kayang gawin ng isang taong puno ng puot sa ngalan ng paghihiganti? Isang mapagpalang araw sa lahat ng aming mga listeners dito sa Kwentong Takip Silim. Isang nakakapangilabot na kwento na naman ang aming ihahatid sa inyo ngayong araw na ito. Hindi ko na patatagalin pa ang inyong paghihintay dahil ako man, excited nang ikwento ang karanasang ipinadala ng ating sender na si Roman. Kaya ihanda na ang inyong mga sarili dahil tiyak kong kikilabutan kayo sa kwentong pinamagatang Masarap na Bulalo. Magandang araw po, Sir Jupiter, lalo na po sa mga kagaya kong masugid na taga-subaybay ng Kwentong Takip Silim. Nagsimula po akong makinig sa inyong YouTube channel last year dahil nirecommend po ito ng aking asawa. At mula noon, lagi na akong nakikinig sa mga nilalabas niyong kwento. This time po, naisip kong i-share naman ang sarili kong nakakapangilabot na karanasan. Matagal na panahon nang nakalipas pero hindi ko pa rin makalimutan ang bawat detalye ng pangyayaring ito sa buhay ko. Nangyari po ito noong binatilyo pa lang ako taong 1986 sa Bulacan kung saan ako lumaki. May pag-aari pong bulaluan ang pamilya namin na itinayo ng aking lolo Nestor at lola Bilen. Kilala po ang bulalo namin sa napakasarap na timpla, kung kaya't dinadayo talaga ito ng mga suki namin. Ano pa? Ang kupad-kupad yung kumilos. Ang dami na nating customer sa labas eh. Usad pagong kayo. Di ba kayo natulog kagabi? Siguro nag-inuman na naman kayo. Umayos nga kayo sa trabaho nyo. Pag ako napuno, sisisantingin ko kayo isa-isa. Nay, nag-aalala po ako kay Lolo Nestor. Mula kasi nung nawala si Lola Belen, masyado na siyang subsob sa pagtatrabaho. Tsaka parang mas dumobli po yata yung kasungitan niya. Alam mo naman kung gaano ka hands-on ang lolo mo dito sa bulaluhan. Mahalaga sa kanyang negosyong to. Dahil ito ang nagtaguyod sa pamilya natin. Pero sumobra naman po yata siya sa pagiging hands-on ngayon. Bago pa tayo magbukas, nagtatrabaho na siya. Hanggang sa pagsasara ng tindahan, hindi pa rin siya tumitigil. Ay, baka sa ganitong paraan siya nagluluksa. Hindi madali para sa kanyang tanggapin ang pagkamatay ng Lola Belen mo. Ang lola mo lang ang tanging babaeng minahal niya. Kaya sa lola mo lang umikot ang mundo niya. Kaya nga po ako mas nag-aalalay. Hanggang kailan po ba siya magkakaganito? Paano po pag nagkasakit siya dahil sa ginagawa niya? Yan din ang ikinakatakot ko. Ay, Diyos ko. Huwag niyo po sanang pabayaan si tatay. Sir Jupiter, kilala si Lolo Nestor bilang istrikto at bugnutin. Pagtrabaho ang pinag-uusapan, sobrang seryoso niya. Nung namatay si Lola Belen dahil sa sakit sa puso, mas tumindi pa ang ugali ni Lolo. Isang beses ko lang po siyang nakitang umiyak. Pagkatapos noon ay umakto na siyang matapang sa harap ng mga tao.
Kunwari ay hindi siya ganun kaapektado kahit ang totoo'y para na siyang mamamatay sa paghihinagpis. Lo, huwag niyo naman po sana mamasamain. Nag-aalala lang po ako para sa inyo. Napansin ko po kasi na sumusobra na kayo sa pagtatrabaho. Halos hindi na kayo nagpapahinga. Sa edad niyo po dapat hindi na kayo masyadong nasa-stress sa trabaho eh. Ano bang sinasabi mo? Maraming taong ko na itong ginagawa. Sanay na ako rito. Tsaka mas malakas pa ako sa kalabaw. Pero Lo, iba naman po noon. Mas may edad na kayo. At ayaw namin magkasakit kayo dahil sa sobrang pagtatrabaho. Marami naman po kami dito na pwedeng tumulong sa bulaluan eh. Kaya nga ho family business to, di ba? Isang pamilya tayo na magtutulong-tulong sa pagmamanage ng negosyo natin. Hindi niyo po kailangan suluhin. Mas mapapanatag ako kung ako mismo ang mamamahala sa bulaluhan. Tsaka, wag mo nga akong pinakikialaman. Alam ko kung ano ginagawa ko. Matanda na ako kaya alam ko kung hanggang saan ang kaya ko. At sinasabi ko sa iyo ha, kaya kong pamahalaan ang bulaluhan natin. Pero Lo… Wala na pero. Dugot pawis ang pinuhunan namin ng Lola Belen mo rito. Ngayong wala na siya, kailangan mas doblehin ko ang pagkayod ko. Ayoko masayang lahat ng pinaghirapan namin. Ilang beses ko po siyang pinakiusapan na maghinay-hinay sa trabaho. Pero hindi siya nakikinig sa akin. Ilang beses pa nga niya akong pinagalitan dahil pakiramdam niya pinapakialaman ko raw siya. Mas matanda raw siya sa akin kaya mas alam niya ang kanyang ginagawa. Kaya naman tumigil na rin po akong makiusap sa kanya. Binabantayan ko na lang po siya sa bulaluan in case kailangan niya ang tulong ko. Mabuti na lang po at summer noon kaya wala akong pasok sa eskwela. Tay! Diyos ko po! Lolo! Roman! Anak! Tumawag ka ng ambulansya! Bilis! Opo, Nay. Isang araw po ay bigla na lang hinimatay si Lolo Nestor habang nagsiserve ng bulalo. Mabilis po namin siyang isinugod sa ospital. Alalang-alala po ang buong pamilya namin noon. Kamamatay lang kasi ni Lola Belen tapos ngayon naman ay nagkasakit pa si Lolo Nestor. Ayon sa doktor, kulang raw sa pahinga si Lolo at nasobrahan sa stress. Hindi na raw dapat sa kanyang edad ang sobra-sobrang pagtatrabaho. Ba sinasabi ko eh. Di na talaga dapat nagtatrabaho si Lolo eh. Tigas kasi ng ulo, ayaw makinig. Ginawa natin ang lahat ng pwede nating gawin, anak. Sadyang ayaw talagang makinig ng lolo mo. Nay, ano na pong nangyayari kay Lolo? Nag-aalala po ako sa kanya eh. Hindi po ako sanay na makita siya ng ganito. Hindi makabangon at nakaratay lang sa higaan niya. Masanay po akong makita siyang masigla sa kabila ng edad niya. Ay, lahat naman tayo ay darating sa ganitong punto, anak eh. Ang tanging magagawa lang natin ay alagaan siyang mabuti. At ipagdasal natin na bumalik ang kanyang sigla. Sa kabila po ng pagiging bugnutin ni Lolo Nestor ay malapit po ako sa kanya. Kaya naman po sobrang hirap para sa akin na masaksihan ang kanyang sitwasyon. Araw-araw ko po siyang binabantayan, pinapakain, kinikwentuhan, kahit madalas ay hindi siya umimik. Tinutulungan ko rin po si Mama na paliguan at bihisan si Lolo Nestor. Sigurado ka ba sa narinig mo, Rosie? Kukuha talaga ng private nurse para kay Lolo? Oo, narinig ko kanina nakausap ni tatay si Auntie Mirna sa telepono. Sinabi nga ni tatay sa kanya na hindi na kailangan. Kaya naman nating alagaan si Lolo, marami naman tayo dito. Pero ayaw pumayag ni Auntie. Mas mapapanatag raw ang loob niya dun sa Amerika kung alam niyang may professional talagang mag-aalaga kay tatay. Sabagay, pera niya naman yun. Alam mo naman si Auntie Mirna. Gusto niya talaga yung masusunod bilang panganay sa kanilang magkakapatid. Oo nga eh, hayaan na natin. Kung ito naman ang mas makakabuti para kay Lolo Nestor, huwag na tayong kumontra.
Sir Jupiter, dito na nga po dumating sa buhay namin ang kinuhang private nurse para kay Lolo. Isang magandang dalaga na malaanghel ang mukha. Sobrang hinhin kung kumilos at magsalita. Pero mapapansin mo na may tinatagong lihim sa likod ng kanyang mga ngiti. Magandang araw ho sa inyo. Ako po si Marieta, ang magiging private nurse ni Lolo Nestor. Magandang araw din sa'yo, Ineng. Halika, pasok ka. Ipaghahanda kita na makakain. Tiyak akong napagod ka sa biyahe. Hindi na po kailangan. Busog pa naman po ako. Ay nako, hindi. Kailangan mong kumain. Ipapatikim ko sa'yo ang specialty naming bulalo. Alam mo bang dinarayo ng maraming tao ang bulalo namin? Pati yung mga hindi taga Bulacan, sinasadya talaga kami rito para lang matikman ang bulalo namin. Talaga po? Sige po, titikman ko. Kung hindi niyo po kasi natatanong, nagluluto rin po ako ng bulalo sa karenderya namin sa Capiz eh. Ganun ba? Taga Capiz ka pala? Opo, nakikitira lang ako sa isang kamag-anak namin dito sa Bulacan. Mas madali po kasing makahanap ng trabaho dito kaysa doon po sa amin eh. Pero nung nasa Capiz po ako, tumutulong po ako sa karenderya namin. Ako mismo nagluluto ng bulalo kasi gusto daw nila yung timpla ko. Naku, tsaka kung magugustuhan mo rin itong bulalo namin. O sige, ipaghahain na kita. Hello. Anong pangalan mo? Apo ka ba ni Lolo Nestor? Oo. Ako si Roman. Nice to meet you, Roman. Nice to meet you po din. Hindi ko po ma-explain kung bakit mabigat ang loob ko sa kanya sa unang pagkikita pa lang namin. Mukha naman siyang mabait at marahan kung magsalita, pero sa loob-loob ko, malakas ang kutob ko na may kakaiba sa kanya. At hindi nga ako nagkamali sa aking kutob, Sir Jupiter. Dahil ang pagdating ni Marieta, ang tuluyang bumago sa buhay ng pamilya namin. Palabiro pala kayo, Lolo Nestor, ha? Ganyan, mas mabuti na palagi kayong humingiti at tumatawa. Makakatulong yan para bumalik ang sigla nyo. Magaling ang nurse ko eh. Kaya malaki ang tiwala ko na gagaling ako sa lalo madaling panahon. Binobola nyo naman po ako eh. O sige na, inumin nyo na po itong gamot nyo. Ay, akala ko ba gagaling na ako pag lagi akong umingiti? Eh, ba't kailangan ko pang uminom ng gamot? Lolo naman eh. Sige na, wag na matigas ang ulo. Inumin nyo na to. Sir Jupiter, namangha po kami dahil sobrang daling nakuha ni Marieta ang loob ni Lolo Nestor. Kilala po kasi namin si Lolo at hindi sa madaling magtiwala sa kahit na sino. Medyo nag-alala pa nga kami nung una dahil baka mahirapan si Marieta sa kanya. Naisip pa nga namin baka mag-resign pa ito dahil sa ugali ni Lolo. Pero kabaliktaran po ang nangyari. Tia Dolores, nakakapagtaka po na ang bilis nilang naging close ni Lolo, no? Oo nga eh. Hindi ko rin to inasahan. Pero mabait naman kasi talaga si Marieta at mahusay makisama. Kaya mabilis din niyang nakuha ang kiliti ng lolo niyo. Alam ko pong hindi tama na manghusga ng kapwa. Pero iba po kasi ang pakiramdam ko sa kanya eh. Parang may gagawin siyang hindi tama. Hinaan mo nga ang boses mo, baka marinig ka. Totoo naman ah. Tsaka, hindi ba kayo nag-aalala? Taga-Capiz daw yang si Marieta. Alam naman nating maraming aswang doon. Paano kung may lahing aswang pala siya? Ano ka ba? Hindi tama yung ginagawa mo, Rosie, ha? Bakit? Lahat na lang ba ng taga ron aswang? Sa bagay. Pero sinasabi ko lang naman kung anong nararamdaman ko. Hindi maganda ang first impression ko sa Marieta na yan.
Maski na, mali pa rin yung mangusga. O siya, tama na yan. Bumalik na kayo dun sa bulaluhan. Mamayang konti lang ay dadagsa na naman ang mga customer dahil magtatanghalian na. Sir Jupiter, kahit na may pagduduna ako kay Marieta, mas pinili ko pa rin pong bigyan siya ng benefit of the doubt. Wala naman po kasi akong sapat na basihan o kahit anong ebidensya. Inisip ko na lang na baka mali ang kutob ko at mabuting tao naman talaga siya. Tsaka napansin rin po namin na tila nakakabuti talaga siya kay Lolo Nestor. Mas bumuti po kasi ang kondisyon ni Lolo mula nung inalagaan niya ito. Uy, Insan, anong ginagawa mo dito sa labas? Mag-aalas 10 na. Nagpapahangin lang. Ikaw, saan ka na naman galing? Diyan lang sa tabi-tabi. Ako pa bang lulukoyin mo? Nag-disco ka na naman doon sa kabilang bayan, no? Alam mo na pala nagtanong ka pa. Pero, umuwi na ako agad. Natatakot kasi ako Natakot saan? Sa aswang. Ano ka bata? Tsaka Diyos ko naman, 1986 na. Wala nang aswang ngayon. Hindi mo ba nabalitaan ang sunod-sunod na pagkamatay ng mga hayop sa bayan natin? Mga baka, kambing, manok, at kung ano-ano pa. Lahat ng mga ito ay natagpo ang lasog-lasog ang mga katawan at wala ng mga lamang loob. Gaano tayo kasigurado na aswang nga may kagagawa ng mga yon? Masyadong brutal ang pagkamatay ng mga hayop. Walang matinong tao ang kayang gumawa ng ganong bagay, Insan. Maski na, tinatakot niyo mga sarili niyo sa walang katuturang bagay. Bahala ka kung ayaw mong maniwala. Basta ako, magdodoble ingat ako. Kaya ikaw pumasok ka na sa bahay kung ayaw mong aswangin. Mabilis nga pong kumalat ang balita na may gumagala raw na aswang sa lugar namin. Sa paglipas ng mga araw, hindi na lang mga hayop ang natagpuang patay, pati mga tao ay misteryosong nawawala at natatagpuan na lang ang mga bangkay sa kakahuyan. Wala na raw pong lamang loob ang mga ito at talaga namang nakakapangilabot tingnan. Nabalot ng takot ang bayan namin kung ano-anong pangontra sa aswang na ang ginagamit ng mga tao. At 6:00 pa lang ng gabi, halos wala nang lumalabas sa bahay dahil sa takot na baka may makasalubong silang aswang. Oh, Roman, gising ka pa pala. Hindi po kasi ako makatulog Tulog na po ba si Lolo Nestor? Oo, pinatulog ko na pagkatapos ko siyang painumin ng gamot Ikaw rin, matulog ka na. Mag-aalas 9 na. Mamaya na, matutulog na rin ho ako. Sige ka, baka mamaya makakita ka ng aswang na dumudungaw sa bintana. Narinig mo rin pala yung balita tungkol sa gumagalang aswang? Imposibleng hindi. Bukang bibig kaya yan ng buong bayan. Ikaw, naniniwala ka ba sa mga aswang? Oo naman, taga-kapis ako. Hindi naman siguro lingid sa kaalaman mo na maraming aswang sa lugar namin. Paano mo nasabing totoo sila? Nakakita ka na ba ng aswang? Oo, isang beses nung bata pa ako. Hindi ko makakalimutan ang experience na yon. Pero wag na lang natin pag-usapan kasi kinikilabutan ako pag naaalala ko Ako kasi hindi ako naniniwala sa aswang. To see is to believe, ika nga nila. At hindi ko pa sila nakikita kaya siguro nahihirapan akong paniwalaan ang existence nila. Gusto mo bang makakita ng aswang? Ewan ko. Hindi ko rin alam. Siguro para lang masatisfy yung curiosity ko para mapatunayan ko kung totoo ba talaga sila. May mga bagay na hindi mo na kailangang makita para paniwalaan mo. Kagaya ng mga aswang. Hindi mo gugustuhin makita sila. Mapanganib silang nilalang. Kayang-kaya ka nilang saktan. Hindi sila magdadalawang isip na patayin ka. Talaga? Uhaw sila sa dugo at lamang loob. Kaya dapat kang mag-ingat sa kanila. Tumindig ang balahibo ko nang mapansin ang pag-iiba ng ekspresyon ni Marieta.
Bumilis ang pintig ng puso ko sa madilim niyang titig sa akin. Para bang may ipinapahiwatig na hindi ko maintindihan. Sir Jupiter, halos hindi po ako makahinga nung oras na yon. Sige, matutulog na ako. Ba't parang kinakabahan ka? Para kang nakakita ng aswang ah. Hindi O sige na, magpahinga ka na. Sige na, mauuna na ako. Mula po nung gabing yun ay mas umigting ang hinala ko kay Marieta. Wala man akong ebidensya pero sigurado ako na hindi namin siya dapat pagkatiwalaan. May lihim siya at yun ang kailangan kong alamin. Habang tumatagal ay mas nagiging malapit sila ni Lolo Nestor. Kuhang-kuha na niya ang tiwala nito. Umabot pa nga sa punto na parang siya na ang mas pinagkakatiwalaan ni Lolo kaysa sa amin. Sarap mo talaga magluto ng bulalo, Marieta. Ibang timpla mo. Talaga po. Salamat po ah. Ay, matagal na ako nagluluto ng bulalo. Pero ibang klase talaga tong gawa mo. Ano ba kasing secret recipe mo? Secret nga, 'di ba? O sige na lo, ubusin niyo na po tong pagkain niyo. Talagang uubusin ko to. Kung pwede ngang dagdagan pa eh. Ay naku, Rosie. Ang tigas talaga ng ulo mo kahit kailan. Akala mo ba takot ka nang gumala sa gabi dahil sa mga aswang? Bakit kita nakita doon sa disco ha? At talaga sa mga lalaki ka pa talaga nakikipag-inuman ha? Mga kaibigan ko naman ang mga yun, Insan. Mapagkakatiwalaan ang mga yun. Huwag kang mag-alala. Basta sa susunod, huwag ka na makikipag-inuman sa kanila. Ba't mo ba kasi ako sinundo dun? Susunduin ka sana ng tatay mo. Alam mo namang matanda na yun eh. Kaya ako na yung nagpresenta na sumundo sa'yo. Nag-aalala sila para sa'yo kasi alam mo namang naniniwala din yung mga yun sa aswang eh. Tss, ikaw lang naman sa pamilya natin ang hindi naniniwala sa aswang eh. Kaya pala may dala kang buntot ng pagi. Hulaan ko, pinadala yan ni tatay sa'yo, no? Mismo. May asin pa nga dito sa loob ng bulsa ko eh. Si Tio talaga kung ano iniisip. Better safe than sorry daw kasi. O siya, bilisan na natin at lumalalim na yung gabi. Kanina pa ako inaantok. Dahan-dahan lang, Insan. Nahihilo ko. Alam mo namang nakainom ako. Ay nako, ewan ko sa'yo. Ano yun? Shh, kamaingay. Iginala ko ang paningin ko sa paligid at sinubukang tuntunin ang pinanggagalingan ng narinig naming ingay. Dahan-dahan po kami sa bawat kilos namin. Hanggang sa nagulat kami sa nakita namin sa may sakahan, muntik pang sumigaw si Rosie, mabuti na lang at mabilis kong natakpan ang bibig niya. Huwag kang maingay, baka marinig tayo. Aswang! Insan, may aswang! Nakita namin ang isang malaking nilalang na nakakapangilabot ang itsura. Kulay itim ang katawan nito, mahaba ang kuko, matalim ang pulang mga mata at may matutulis na pangil. Sir Jupiter, nakita po namin kung paanong nilapa ng aswang ang isang matandang lalaki. Base sa naabutan namin mukhang kanina pang walang buhay ang matanda, pero ayaw pa ring tigilan ng aswang. Bukas ang tiyan ng matanda habang kinakain ng aswang ang laman loob nito. Lintik, narinig ka yata ng aswang. Sorry, Insan. Hindi ko mapigilang sumuka. Nakakadiri kasi. Halika na, umalis na tayo dito bago pa tayo makita ng aswang. Insan, parang hinahabol yata tayo ng aswang. Basta tumakbo ka lang at huwag kang bibito sa akin. Natatakot ako.
Sir Jupiter, hindi ko po ma-explain ang takot na naramdaman ko nung oras na yun. Pakiramdam ko po ay yun na ang katapusan namin. Basta tumakbo lang po kami ng tumakbo. Insan, teka lang! Tumayo ka, bilisan mo! Aray, ang sakit ng paa ko! Malapit na tayo. Nakikita ko na yung bahay natin. Hindi ko na talaga kaya. Kain na lang kita. Ay! Bumagal po ang kilos namin dahil inakay ko si Rosie. Ang ginawa ko na lang po, sinabuyan ko ng asin ang dinadaanan namin. Pinahawakan ko naman kay Rosie yung buntot ng pagi para may panlaban siya sakaling may biglang sumulpot na aswang. Sabay po kaming nakahinga ng maluwag nang sa wakas ay nakarating kami sa bahay. Pawis na pawis po kami at parehong hinihingal. Sinalubong kami ni nanay at nagtaka siya kung bakit ganun ang itsura namin. Ikinwento namin sa kanya ang nangyari. Takot na takot si nanay at mabilis na inilak ang pinto. Samantala pinagalitan naman si Rosie ng mga magulang niya at hindi pinalabas ng bahay sa loob ng 1 linggo. Good morning! Ang aga mo nagising ah. Oo, sanay na kasi akong gumising na maaga para tumulong sa bululuan. Kape? Ipagtitimpla kita. Hindi na, ayos lang ako. Naikwento ng nanay mo yung nangyari sa inyo ni Rosie kagabi. Hinabol daw kayo ng aswang? Oo, tama ka nga. May mga aswang pala talaga. Ayaw mo kasing maniwala eh. Ayun, may nagpakita tuloy aswang sa'yo. Uy, biro lang ah. Huwag ka magagalit. Hindi, ayos lang. Nagulat lang talaga ako sa nakita ko. Nakakapangilabot pala talagang tignan yung itsura ng isang aswang, no? Ang mas masaklap, nakita ko patong lumalapa ng tao. Kumakain pa ng laman loob. Nakakadiri. Mabuti na lang at hindi kayo naabutan ng aswang. Oo nga eh. At mabuti na lang talaga. Pinadalan ako ni Tiyo ng mga pangontra. Dahil kung hindi, baka wala na kami ni Rosie ngayon. Kaya magdoble ingat ka, Roman. Hindi mo alam ang takbo ng isip ng isang aswang. Lumipas ang araw at hindi pa rin mawala sa isip ko ang tungkol sa nakakapanghilakbot naming karanasan ni Rosie. Pero may isa pa pong pangyayari ang gumulat sa amin. Bigla na lang po kasing bumalik ang sigla ni Lolo Nestor. Masaya po kami dahil gumaling na siya. Pero hindi namin maiwasang magtaka dahil sa hindi pangkaraniwang recovery niya. Tila mas masigla pa kasi siya kaysa sa dati. Para bang hindi siya nagkasakit. Nakakatayo na siya at nakakalakad ng hindi inaalalayan. At ang mas nakakamangha, bumalik na siya sa pagtatrabaho sa bulaluan. Ang kukupad nyo naman kumilos. Ano ba? Hindi ba kayo nagagahan? Oh, Lolo Nestor, di ba may usapan tayo? Pinayagan ko kayo magtrabaho ulit sa bulaluhan, pero nangako kayong iiwasan yung ma-stress. Pasensya ka na, Marieta. Ang dami kasing customer na naghihintay ng order nila eh. Ang kukupad pang kumilos sa mga to. Kung pwede lang akong gumawa ng lahat ng trabaho ginawa ko na. Kumalma ka lang, Lo. Hayaan mo silang gawin ang trabaho nila. Kaka-recover mo pa lang eh. Baka gusto mong maratay ulit sa higaan mo. Hindi na. Ayoko nang humilata ng walang ginagawa. Yun naman pala eh. Makinig kayo sa akin. Insan, ano bang pinakain ni Marieta kay Lolo Nestor? Ba't bigla na lang siyang gumaling? Hindi ko rin alam. May halong gamot ba yung special recipe niya ng bulalo? Tumahimik ka nga, baka marinig ka. Alam mo, habang tumatagal, mas tumitindi ang pagdududa ko sa babaeng yan eh. Wala talaga akong tiwala dyan. Inobserbahan ko po si Marieta at napansin ko na parabang kontrolado niya si Lolo Nestor. Lahat ng gusto niya ay sinusunod nito. Naisip ko na baka dahil lang ito sa nakuha niya ang tiwala ni Lolo.
Pero kilala ko kasi si Lolo Nestor at alam kong hindi siya basta-bastang nagpapadikta sa kahit na sino. Sanay si Lolo na siya ang nagmamando. Kaya nakakapagtaka na ang bilis niyang sumunod sa gusto ni Marieta. Tay, malapit na ang birthday mo. Anong gusto mong handa? Imbitahin natin lahat ng kumpare mo. Magluluto tayo ng maraming pagkain. Hindi na kailangan, Dolores. Kahit tayo-tayo na lang. Hindi pwede yun, Tay. Kailangan nating i-celebrate ang birthday mo. Pasasalamat na rin dahil bumalik na ang sigla mo. Nako, kung may pasasalamatan ako sa pagbabalik ng sigla ko, si Marieta yun. Dahil sa sarap niya magluto ng bulalo, kaya ako gumaling. Si Lolo Nestor talaga, palabiro. Totoo ang sinasabi ko. Tuwing may nagtatanong nga sa akin kung paano na numbalik yung sigla ko, lagi kong sagot dahil sa luto mong bulalo. Wala pong kinalaman ng bulalo sa paggaling nyo. Dahil po to sa gamot nyo at dahil nakikinig kayo sa akin. Siyempre naman, magaling kang nurse kaya malaki ang tiwala ko sa'yo. Sir Jupiter, patuloy pa rin po ang pagkalat ng balita tungkol sa aswang sa lugar namin. Ilang buntis po ang natagpo ang patay sa loob mismo ng kanilang bahay. Meron namang mga kalalakihang galing sa inuman ng natagpo ang lasug-lasug ang katawan at wala ng laman loob. Dahil dito ay mas naging alerto pa kami upang maprotektahan ang aming mga sarili. Hanggang sa isang araw, may sinabi sa akin si Rosie na hindi ko lubos mapaniwalaan. Sigurado ka ba sa nakita mo? Mabigat na paratang ang sinasabi mo ha. Oo, Insan. Hindi ako pwedeng magkamali. Kitang-kita talaga ng dalawang mga mata ko kung paano naging aswang si Marieta. Sinasabi ko na nga ba, may mali talaga sa babaeng yun. Paano ka naman nakarating sa Batis kagabi? Lumabas ka na naman pala ng 10 oras ng gabi. Di ka talaga nag-iingat. Nagkita kami ng nobyo ko. Nobyo? Sino nobyo mo? Basta, hindi na mahalaga. Ang importante ay alam na natin ngayon ang lihim ni Marieta. Anong eksaktong nakita mo? Mag-isa lang siya nun sa Batis, hubot-hubad. Nung una, akala ko'y maliligo lang siya. Pero nagulat ako nung may nilabas siyang maliit na bote. May lamang langis. Tapos ipinahid niya ang langis sa buong katawan niya. Hindi nagtagal ay unti-unting nagbago ang kanyang anyo. At ayun na nga, naging aswang siya. Baka naman nakainom ka nung nakita mo yon. Sigurado ka bang hindi ka na pinaglalaruan ng mga mata mo? Insan naman, lulukuhin ba kita sa ganito kaseryosong bagay? Gusto ko lang makasiguro. Magtiwala ka sa akin. Kailangang ilayo natin ang Marieta na yun sa pamilya natin. Anong malay natin? Baka kung ano-ano na ang ginagawa niya kay Lolo Nestor. Nagdesisyon po kaming wag munang sabihin sa mga magulang namin ang tungkol sa aming nalalaman. Mas delikado kasi kung marami ang nakakaalam. Buong magdamag kong pinag-isipan kung ano ang pwede kong gawin upang ilayo si Marieta sa amin. Pero kinabukasan, hindi ko po inasahan ang nalaman ko. Kinausap pala ni Marieta si nanay at nagpaalam na aalis na raw ito. Hindi. Hindi ako papayag. Masyado naman yatang biglaan ang desisyon mo. Sigurado ka na ba? Opo, pinag-isipan ko po itong mabuti. At saka, maayos na rin naman po ang kalagayan ni Lolo Nestor Sa tingin ko po, ito na po ang pinakamainam na panahon para tapusin kong serbisyo sa pamilya ninyo. Hindi. Hindi ka pwedeng umalis. Manghihina ulit ako pag nawala ka. Tay, hindi natin pwedeng pigilan si Marieta. Narinig niyo naman ang sinabi niya kanina, hindi ba? Pangarap niyang makapagtrabaho bilang nurse sa Amerika. Dumating na po kasing oportunidad na yun para sa akin, Lo. Hindi ko po ito kayang palagpasin. Pero
Magaling na po kayo, Lo. Basta't iinumin nyo lang ang gamot nyo at iiwas kayo sa stress. Magiging maayos na po ang kalagayan nyo. Pero Hindi ko naman po pwede kayong alagaan habang buhay. Pero promise ko po sa inyo, pag nakauwi ako ng Pilipinas, kayo ang unang-una kong dadalawin. Mahalaga po kayo sa akin, Lo. At hindi ko po kayo makakalimutan. Labag man sa kanyang kalooban, sa huli ay walang nagawa si Lolo Nestor kundi ang hayaan si Marieta na umalis. Para po akong nabunutan ng tinik nung umalis siya sa bahay namin. Hindi ko na kailangang mag-isip ng paraan kung paano siya papaalisin dahil siya na mismo ang kusang lumisan. Napaisip nga lang po ako, Sir Jupiter. Hindi kaya alam na ni Rosie ang sikreto niya kaya bigla siyang nag-resign? Imposible. Nagtago ako nun sa likod ng malaking puno. At saka, hindi rin ako gumawa ng kahit na anong ingay. Ganun ba? Huwag na lang tayo mag-isip ng kung ano-ano. Ang mahalaga, siya na mismo ang lumayo sa atin. Buti na lang talaga at umalis na siya bago ko pa siya masaktan. Kating-kati na akong hampasin siya ng buntot ng pagi. Walang hiyang aswang yun. Nakapasok pa sa pamilya natin. Basta huwag mo na lang itong babanggitin sa kahit na sino ha. Lalo na kay Lolo Nestor. Alam mo naman kung gaano kalaki ang tiwala nung kay Marieta. Oo nga eh. Minsan napapaisip ako, hindi kaya ginayuma siya ng babaeng yun? Mula po nung umalis si Marieta ay bumalik si Lolo Nestor sa pagiging bugnutin. Subsub na naman ito sa trabaho at ayaw makinig sa amin. Pag pinagsasabihan namin ay nagagalit lang siya pero naisip ko mas mabuti na yun kaysa may pinapatira kaming aswang sa bahay namin. Tay, nag-aalala lang naman kami sa'yo. Halos hindi ka na nagpapahinga ng maayos. Paano kung magkasakit ka na naman? di mas mabuti. Baka pag nagkasakit ako bumalik si Marieta. Namimiss ko na yung masarap na bulalong niluluto niya para sa akin Huwag nga kayong magsalita ng ganyan, Tay. Nagsasabi lang ako ng totoo. Gumagaan ang pakiramdam ko pag nakakakain ako ng bulalong luto ni Marieta. Lo, hindi natin alam kung ano ang hinalo ni Marieta sa bulalo. Ni hindi tayo sigurado kung mabuting tao ba talaga ang babaeng yun. Ano sabi mo? Lo, ang sa akin lang naman. Paano ka lumaking walang modo, Rosie? Naririnig mo ba ang sarili mo? Baka nakakalimutan mo kung gaano kalaking tulong ang ginawa ni Marieta sa akin. Mas mapagkakatiwalaan ko pa siya kaysa sa'yo. Isang gabi po nag-iinuman kami ng mga kababata ko sa labas ng bahay namin. Kasama namin noon si Rosie dahil close din sila ng mga kaibigan ko. Napasarap ang inuman at kwentuhan namin kaya inabot na kami ng 11:00 ng gabi. Sobrang ingay namin habang nag-aasaran pero natahimik po kami nang may bigla kaming napansin. Insan, si Lolo Nestor ba yun? Bakit siya lumabas ng bahay? Gabing-gabi na. Hindi ko alam. Tsaka, ba't parang papunta siya sa kakawihan? Lo, saan po kayo pupunta? Gabi na, bumalik kayo dito! Nagkatinginan po kami ni Rosie nang magdire-diretso si Lolo Nestor sa paglalakad na parabang walang naririnig. Napansin po namin na parabang wala siya sa kanyang sarili. Nag-alala po kami, kaya't nagdesisyon kaming iwan muna ang mga kabarkada ko para sundan si Lolo. Hindi kaya nag-uulanin na si Lolo? Kaka magsalita ng ganyan. Kita mo, lutang na lutang ang isip niya. Lakad lang siya ng lakad, parang wala naman siyang patutunguhan. Hindi tayo sigurado dyan, no? Anong ibig mong sabihin? Basta, sundan na lang natin siya. Iba ang kutob ko Sinundan namin si Lolo Nestor hanggang sa pusod ng kagubatan. Pagkalipas ng ilang minuto, bigla siyang huminto at tumingala sa madilim na kalangitan. Narinig namin ang kanyang malakas na pagsigaw.
At kasunod nun ay ang isang pangyayari na habang buhay na sigurong mananatili sa aking memorya. Nakita namin kung paano nag-iba ang anyo ni Lolo Nestor. Napunit ang kanyang kasuotan nang biglang lumaki ang kanyang katawan. Naging kulay itim ito. Nagkaroon ng mahabang kuko at pangil. Muntik na namang mapasigaw si Rosie sa takot pero mabilis kong tinakpan ang kanyang bibig. Si Lolo Nestor? Aswang? Paano to nangyari? Hinawaan siya ng hayop na Marieta na yun. Kanina pa kita hinihintay. Mabuti naman at dumating ka na. Si Marieta? Ano ginagawa niya dito? Akala ko nasa ibang bansa na siya. Niloko niya tayo. Narito ng iyong hapunan. Sige, kumain ka na. Alam kong gutom na gutom ka na eh. Namilog ang mga mata ko, Sir Jupiter, nang makita kong may dala siyang matandang babae na walang malay. Nakahilata ito sa damuhan, walang kaalam-alam sa susunod na mangyayari. Naglalaway na si Lolo Nestor at walang pagdadalawang isip na sinunggaban ng matandang babae. Nilapa ito ni Lolo. Nakita namin ang pagtatalsika ng dugo, ang pagkakapunit ng balat ng matanda at ang pagbukas ng tiyan nito. Lumabas ang lamang loob ng matandang babae na kaagad namang kinuha at kinain ni Lolo Nestor. Nagkalat na ang dugo sa paligid ng kanyang bibig pero wala siyang pakialam. Patuloy lang siyang kumakain. Parang gutom na gutom. Ilang sandali lang ay sinaluhan siya ni Marieta. Kumuha rin ito ng lamang loob ng matanda. Sarap na kinain yun. Masarap bang dinala kong hapunan para sa'yo? Sabi ko naman sa'yo eh, basta't magpapakabait ka lang. Ako ang bahala sa'yo. Hanggat kumakain ka ng katawan ng tao, hinding-hindi ka na magkakasakit pa. Mananatili kang masigla. Kagaya ng masarap kong bulalo na siyang naging dahilan kung bakit ka naging aswang. Malaki ang utang na loob mo sa akin. Kaya mula ngayon, pag-aari ko na ang buhay mo. Walang hiya talaga. Shhh! Inahan mong boses mo. Kumalma ka lang. Paano ko kakalma? Ginawang aswang ng hayop na yun ng lolo natin. Hindi lang yun. Ginagawa rin yung sunod-sunuran si lolo. Kailangan may gawin tayo, insan. Alam ko, pero huwag tayo magpadalos-dalos. Hindi natin alam kung paano mag-isip at kumilos ang isang aswang na katulad niya. Kailangan natin mag-ingat. Pagkatapos kumain ay nakita naming lumuhod si Lolo Nestor sa harap ni Marieta. Hinalikan pa nito ang paa ng dalaga. Kasunod nun ay unti-unting nagbago ang hitsura ni Marieta. Kita ng dalawa kong mga mata kung paano siya nag-anyong aswang. Pinagpawisan ako ng malamig at nanginig ako sa takot, Sir Jupiter. Hindi ko inasahang posible palang mangyari ang ganung bagay sa totoong buhay. Akala ko ay sa pelikula lang ito posible. Umalis na tayo dito bago pa nila tayo makita. Paano si Lolo Nestor? Huwag kang mag-alala. Hindi siya mapapano. Dahan-dahan kaming umalis doon. Lakad-takbo ang ginawa namin. Doble ingat kami sa bawat kilos namin upang masigurong hindi nila kami mapapansin. Wala kaming dalang kahit anong pangontra sa aswang noon kaya mas dapat kaming mag-ingat. Wala kaming laban sa kanila kung sakaling susugurin nila kami. Pagkarating sa bahay ay kaagad naming sinabi sa mga magulang namin ang tungkol sa aming nakita. Sir Jupiter, hindi na po kami nagtaka nung hindi sila agad maniwala sa amin. Kahit kami
ay hindi rin naman lubos na mapaniwalaan ang aming nakita. Kinikilabutan ako sa sinasabi nyo. Sigurado ba talaga kayo dyan? Baka naman lasing lang kayo Hindi po, Nay. Totoo po ang sinasabi namin. Kilala niyo ako. Hindi ako magsisinungaling sa inyo. Lalo na sa ganito kaseryosong bagay. Tia, maniwala po kayo sa amin. Kontrolado talaga ni Marieta si Lolo Nestor. Bukod sa pagiging aswang, sa tingin ko may alam rin sa itim na kapangyarihan ng babaeng yun. Kung ganun ay mas lalo tayong dapat na matakot sa kanya. Lubhang mapanganib ang isang tulad niya. Nang sumunod na gabi po ay muli naming sinundan si Lolo Nestor kasama ang mga magulang namin. Kagaya ng nagdaang gabi, pumunta na naman sa kakahuyan si Lolo. At nakita nila mismo kung paano ito naging isang aswang. Kagaya namin ay hindi rin sila makapaniwala sa kanilang nakita. Nasaksihan nila kung paano nilapa ni Lolo ang isang walang malay na lalaki. Halos masuka pa nga sila habang pinapanood ang nangyari. At nakita rin po nila kung paanong sambahin ni Lolo Nestor si Marieta. Bago pa nila kami makita ay kaagad na kaming umalis at bumalik sa bahay. Kita ko ang takot sa mukha ng mga magulang namin. Pero bukod sa takot, mas nanaigang lungkot at sakit na kanilang nararamdaman. Lo naman, promise. Hindi ako nagsisinungaling. 2 beses talaga namin kayong nakita sa kakahuyan. Wala ka talagang modo, Rosie. Hindi mo na ako ginalang. Ang lakas ng loob mong pagbintangan akong aswang. Hindi naman po pambibintang ang pagsasabi ng totoo. Ba't sumasagot ka pa, ha? Lo, huwag niyo po sakta si Rosie. Mabutit dumating ka, Roman. Pagsabihan mo nga yung pinsan mo at kung ano-anong sinasabi. Bakit mo sinabi kay Lolo yung nakita natin? Di ka pa nag-iisip? Kanina pa kasi niya binabanggit ang pangalan ni Marieta. Napikon ako. Sus, kahit kailan ka talaga napakataklesa mo. Ano pinagbubulungan niyo magpinsan? Pinag-uusapan niyo ba ako? Hindi po, Lo. Ang sabi nitong si Rosie, sinundan niyo raw ako sa kakahuyan at nakita niyo ako naging aswang. Totoo bang sinabi ng pinsan mo, Roman? Magsabi ka na totoo. Lo, ano po kasi? Huwag mong sabihin sasakyan mo ang kalokohan ng baliw mong pinsan. Kayo mga bata kayo, ang lilikot ng mga imahinasyon niyo. Pero hindi tama na pinagbibintangan niyo ako ng kung ano-ano. Kakausapin ko mga magulang niyo nang madisiplina kayo. Masinsinan pong pinag-usapan ng pamilya namin kung ano ang dapat naming gawin dahil wala naman kaming alam tungkol sa mga aswang. Naisip naming humingi ng tulong mula sa isang magaling na albularyo. Pero kinabukasan pa raw ito makakapunta sa amin. Kaya naman sa gabing yun upang masigurong hindi makakaalis ng bahay si Lolo, nagdesisyon kaming ikandado ang kanyang kwarto. Lahat kami ay nasa may sala, naghihintay kung ano ang mangyayari. Insan, sigurado ba kayo dito sa ginagawa natin? Wala na tayong ibang pwedeng gawin sa ngayon. Hindi natin pwedeng hayaang umalis na naman si Lolo. Kailangan na natin siyang ilayo sa Marieta na yon. Buksan niyo ang pinto! Ba't niyo ako kinulong rito? Baka walang haya kayo? Tay, patawarin niyo kami. Kailangan namin gawin to. Hindi ako makapaniwalang kaya mo itong gawin sa akin, Dolores. Sarili kong anak na gawa ko ikulong na parang isang hayop. Huwag mo sabing naniniwala ka sa sinasabi ng mga lintik na batang yan. Hindi ako aswang. Tay, nakita ko mismo ang nangyari. Nakita ko kung paano nagbago ang anyo ninyo at naging... Kalokohan! Hindi ka na bata para maniwala sa mga aswang. Niyakap ko si nanay at pinatahan dahil walang tigil ang kanyang pag-iyak. Ilang saglit ang lumipas ay narinig na namin ang pag-iba ng boses ni Lolo Nestor. Tumindig po ang balahibo namin, alam na kaagad namin kung ano ang nangyayari. Tay, bakit ang nangyari sa inyo? Insan, mas mabuti siguro kung magdasal tayo. Oo, tama ka.
Sabay-sabay po kaming lumuhod sa harap ng altar at nagdasal. Iyak ng iyak ang mga magulang namin. Kami naman ni Rosie ay sinubukang magpakatatag kahit sobrang takot na kami nung mga oras na yon. Magdamag po kaming nanatili sa sala at wala kahit isa sa amin ang natulog. Rinig na rinig namin ang nakakapangilabot na tinig ni Lolo Nestor. Magdamag siyang sumubok na lumabas. Sa awa ng Diyos, hindi po siya nagtagumpay. Nang pumutok na ang liwanag, saka lang po siya naging tahimik. Ang hula po namin ay bumalik na siya sa pagiging tao. Dahan-dahan naming binuksan ang kanyang kwarto at tumambad sa amin ang mga nahulog at nabasag na gamit. Parang dinaanan ng bagyo ang kanyang kwarto. Si Lolo Nestor naman ay nakahiga sa sahig, tulog at parang pagod na pagod. Hindi pwedeng dito natin ikulong si tatay sa kwarto niya tuwing nagiging aswang siya. Baka may makaalam na kapitbahay. Ano pong plano niyo, Nay? Mas maigi kung doon natin siya ilalagay sa bodega na nasa likod ng bahay natin. Malayo yun sa mga kabahayan at wala masyadong nagpupunta doon. Tama po kayo, tiya. O sige, Roman, anak, Rosie, kayo na ang maglinis ng bodega. Siguruhin yung maayos ang paligid ha. Tutulugan yun ng lolo nyo. Opo, Nay. Pagkatapos naming linisin ang bodega ay inilipat na po namin doon ang kama ni Lolo Nestor. Pati na rin po ang ibang mga gamit niya ay nilagay namin sa bodega. Galit na galit po siya nang magkamalay at makitang nilagay namin siya sa bodega. Ilang beses naming pinaliwanag sa kanya ang lahat pero hindi niya kami naiintindihan. Lahat ng kanyang alaala bilang isang aswang ay nawawala pag bumalik na siya sa pagiging tao. Pagkatapos nyo ikandado ang kwarto ko kagabi, ngayon naman, inilagay nyo ako sa bodega. Hindi na tama itong ginagawa nyo sa akin. Mas masahol pa ako sa hayop kung ituring ng sarili kong pamilya. Tay, pasensya ka na. Sana po maintindihan ninyo na hindi madali para sa amin to. Pero ginagawa lang po namin kung ano ang tama. Ano naging tama itong ginagawa nyo sa akin? Palabasin nyo ako rito. Gusto ko magtrabaho. Hindi ko pwede pabayaan ang bulaluhan natin. Lo, kami na po muna ang bahala sa karinderya ha. Huwag po kayo mag-alala. Hindi po namin to pababayaan. Hindi. Wala akong tiwala sa kahit na sino sa inyo. Tiya, nandito na po ang albularyo. Ay, salamat sa Diyos. Albularyo? Ba't kayo tumawag ng albularyo? Wala akong sakit. Sir Jupiter, hindi po naging madali ang pagkumbinsi namin kay Lolo Nestor na magpatingin sa albularyo. Paulit-ulit niyang sinabi na hindi niya ito kailangan dahil walang mali sa kanya. Pero sinabi namin na kung gusto niyang patunayan na hindi talaga siya aswang, papayag siyang magpatingin sa albularyo. Kaya naman sa huli ay pumayag na si Lolo upang patunayan ang kanyang sarili. Sa loob ng 1 oras ay nagsagawa ng iba't ibang ritual ang matandang albularyo. May dala siyang mainit na tubig, halamang gamot at maliliit na bote ng langis. Narinig namin siyang umusal ng mga dasal na hindi namin maintindihan. Tahimik lang kami habang pinagmamasdan ang nangyayari. Lahat kami ay kinakabahan. Nakatulog si tatay. Naubos ang kanyang enerhiya sa mga ginawa kong ritual. Tatapatin ko na kayo. Wala akong magagawa upang tanggalin ang sumpa. Isa na siyang aswang at hindi na ito mababago pa. Habang buhay na pong magiging aswang si Lolo? Sa kasamaang palad, oo. Nasa inyo na ang desisyon kung ano ang gagawin ninyo. Pwedeng wakasan nyo na ang kanyang buhay upang hindi na siya magdusa at patuloy na magkasala. Maaaring patuloy niyo siyang ikulong dito at kayo na ang bahala kung paano siya bubuhayan. Kayo ang pamilya niya at kayo ang gagawa ng desisyon para sa kanya. Hindi ko kayang patayin si tatay. Diyos ko, paano kami umabot sa ganito? Makapangyarihan ang gumawa sa kanya upang maging aswang.
Si Marieta. Bukod sa pagiging aswang, may alam rin ito sa itim na kapangyarihan. Kaya naman mistulang sunod-sunuran ng inyong lolo Nestor sa babaeng ito. Hindi ko alam kung bakit niya ginagawa ang lahat ng ito pero isa lang ang sigurado ako. Pinapalakas siya ng galit at inggit. Dito nagmumula ang kanyang kasamaan at itim na kapangyarihan. Nagkatinginan kami. Wala kaming maisip na rason para magalit o mainggit si Marieta sa amin. Hindi pa namin siya nakikilala noon, kaya imposibleng may atraso ang pamilya namin sa kanya. Habang tumatagal, ay mas nagiging palaisipan sa amin ang kanyang intensyon. Ano ba talaga ang gusto niyang mangyari? Bakit niya ginagawa ang lahat ng ito? Oh, Rosie, anong nangyari sa'yo? Ba't ka hinihingal? Si Marieta, nakita ko siya. Ano? Nakita ko siya sa labas ng bahay. Pagala-gala, parang nagmamanman. Sigurado ako nagtataka na siya kung bakit hindi niya nakikita ang lolo Nestor niyo. Punta natin si Lolo sa bodega. Baka kung ano na nangyari sa kanya. Mabuti pa nga. Sir Jupiter, nagtaka kami dahil sobrang tahimik ng bodega nung dumating kami. Inasahan na kasi namin na mag-iingay si Lolo at kakalampagin ang pintuan. Pero wala po kaming narinig na ganun. Kinabahan na kami dahil may naiisip na kami kung ano ang posibleng nangyari. Mag-iingat ka, Insan. Baka bigla ka nalang sakmali ni Lolo. Oo, daan-daan kong bubuksan ng pintuan para hindi siya magulat. Hawakan mo mabuti ang buntot ng pagi ha. Kailangan natin yan. Oo naman. Huwag ka mag-alala. Tsaka may dala rin namang asin si Tia Dolores. Mag-iingat ka, anak. Nasaan si Lolo? Bakit wala siya dito? Sinasabi ko na nga ba eh. Nagtaka talaga ako kung bakit sobrang tahimik ng bodega. Butas ang bubong sa may likod. Nakatakas si Lolo. Nakatakas? O pinatakas ng Marieta na yun? Hayop talaga ang babaeng yun? Ayaw tayong tigilan? Sir Jupiter, sinubukan po naming hanapin si Lolo Nestor, pero hindi kami nagtagumpay. Maging sa mga karatig bayan ay nakarating na kami, pero wala pa rin talaga. Gabi-gabi rin po kaming nagpupunta sa Kakahuyan, umaasang matatagpuan namin siya doon. Pero lagi kaming umuuwing bigo. Sa totoo lang, umabot na rin kami sa puntong nawalan na kami ng pag-asa. Pakiramdam namin ay wala kaming laban sa isang makapangyarihang aswang at mangkukulam na kagaya ni Marieta. Kahit anong gawin natin, hindi yata natin siya malalabanan. Ginawa na natin ang lahat pero hindi pa rin natin mahanap si Lolo. Kumusta na kaya si tatay? 1 linggo na siyang nawawala. Sana walang ginawang masama sa kanya si Marieta. Nanggigigil talaga ako sa tuwing naaalala ko ang babaeng yun. Bakit pa kasi siya dumating sa buhay natin? Sana pala hindi na tayo kumuha ng personal nurse para kay Lolo. Imbis na makatulong, napasama pa siya. Bakit hindi natin subukan lumapit uli sa albularyo? Narinig ko kasi na may kakayahan silang tawagin ng presensya ng isang mangkukulam. Ipapatawag natin si Marieta? Oo, iyan lang ang naiisip kong paraan sa ngayon. Pag nakarap na natin siya, baka pwede natin siya pakiusapan. Alam ko suntok sa buwan pero kailangan natin subukan. Hindi tayo pwedeng basta nalang sumuko. Walang puso ang babaeng yon. Sa tingin mo, pakikinggan niya ang pakiusap natin? Kahit malaman lang natin yung pinanggagalingan niya. Sigurado kasi ako may rason kung bakit niya ginawa ang lahat ng to. Sa dami ng taong pwede niyang kunin, bakit si Lolo Nestor? Marami namang mas bata at mas malusog na pwede niyang hawaan sa pagiging aswang, di ba? Yun nga po mismo ang ginawa namin. Pinuntahan namin ang albularyo sa bahay nito at muling humingi ng tulong. Hindi ito nangako na magtatagumpay itong tawagin si Marieta.
pero susubukan raw nito. Nagsagawa ito ng isang ritual gamit ang kandila at tubig na may halong langis. Narinig namin itong sumambit ng mga katagang hindi namin maintindihan. Nakapikit ang mga mata ng albularyo at focus sa ginagawa. Matagal pa ba? Kanina pa tayo dito, Insan. Gabi no. Maghintay na lang tayo at magtiwala sa kanya. Narito na siya. Nararamdaman ko ang kanyang presensya. Si Marieta ba yun? Siya ba yung nasa labas? Sir Jupiter, laking gulat namin nang makita nga namin si Marieta na nakatayo sa labas ng kubo. Nasa ilalim siya ng isang malaking puno. Madilim sa kanyang kinatatayuan pero sigurado kami na siya ang aming nakita. Mabilis po kaming lumabas ng kubo at tumakbo palapit sa kanya. Nakasuot siya ng itim na bestida at blanko ang ekspresyon. Nakatingin siya sa kawalan at tila ba hindi man lang narinig ang pagtawag namin sa kanya. Walang hiya kang babae ka! Saan mo dinala si Lolo Nestor? Anong ginawa mo sa kanya? Marieta, nagmamakaawa ako. Ibalik mo sa amin si tatay. Huwag mo namang gawin sa amin to. Bakit mo to ginagawa? Anong kasalanan namin sa'yo? Bakit mo kinuha si Lolo Nestor sa amin? Sumagot ka, Marieta! Bakit mo to ginagawa? Dahil wala kayong karapatan na maging masaya. Lalo nang walang kwenta niyong lolo. Anong ibig mo sabihin? May nagawa bang kasalanan si Lolo Nestor sa'yo? Anak ako sa labas ng Lolo Nestor niyo. Ano? Oo, tama ang narinig niyo. Matagal niya na itong nililihim sa inyo. Ayaw niyang madumihan ang paningin niyo sa kanya. Kung umasta siya, parang kung sino siyang perpekto. Pero ang totoo, makasalanan din siya. Paano nangyari ang sinasabi mo? Pinaniwala niya ang aking ina na mahal niya ito. Binilog niya ang isip ni nanay. Wala siyang kaalam-alam na niloloko lang pala siya ng hayop kong ama. Ang ama ko na hindi man lang sinabi na pamilyado pala siyang tao. Pagkatapos niya itong buntisin, bigla na lang siya nitong iniwan. Mas mahal daw nito si Belen at nadala lang daw siya sa tukso. Mas pinili ni Lolo ang Lola Belen namin at iniwan niyang buntis ang nanay mo. Lumaki ako nang hindi nakakaramdam ng kahit katiting na pagmamahal mula kay nanay. Sa mga mata niya, isa akong malaking pagkakamali. Ako raw ang bunga ng katangahan niya. Alam niyo ba kung gaano kasakit para sa isang anak na marinig ang mga salitang yon? Ha? Diyos ko, hindi ko alam. Talagang hindi mo alam. Dahil inilihim niya sa inyong lahat. Namuhay siya na parabang wala siyang mag-inang iniwan. Na parang wala siyang sinaktan, niloko at inagrabyado. Naiintindihan ko ang sakit na nararamdaman mo. Hindi! Kahit kailan hindi ko maiintindihan. Dahil hindi mo naranasan ang mga pinagdaanan ko. Mabuti na lang at may Lola Tasha ako. Siya lang ang nagparamdam sa akin ng pagmamahal. Ana, nandito ako para sa'yo, Apo. Mahal na mahal kita. Salamat, La. Mahal na mahal ko rin po kayo. Kayo lang naman po nagparamdam sa akin na mahalaga ako eh. Pero kahit hindi ako minahal ni Nanay, masakit pa rin po sa akin tanggapin ang pagkawala niya. Mula nung iniwan siya ng ama mo, pinabayaan na niyang kanyang sarili. Ilang beses ko siyang kinausap pero ayaw niyang makinig sa akin. Wala na siyang pakialam sa sarili niya. Nung naging mahina ang kanyang katawan at pinakiusapan ko siyang magpagamot, ayaw niyang pumayag. Wala na raw kwentang kanyang buhay nung hindi siya pinili ng tanging lalaking minahal niya. Kasalanan ng ama ko kung bakit nawala si Nanay. Iniwan niya kami at ginawang miserable ang buhay namin. Kaya kailangan niyang magbayad, Apo. Hindi natin hahayaang maging masaya siya.
Maghihiganti tayo at titiyakin natin na ikaw ang magiging pinakamabigat niyang karma. Sir Jupiter, sa pagkakataong yun, ay pinagtapat na raw ng kanyang Lola Tasha sa kanya ang tunay nitong pagkatao. May lahing aswang si Lola Tasha at may alam rin ito sa itim na kapangyarihan. Nanggaling pa raw ito sa mga ninuno nito na pinagpasapasahan ng iba't ibang henerasyon. Dahil lumaking puno ng galit si Marieta, siya mismo ang nakiusap sa kanyang lola na turuan siya kung paano mangkulam. Sa loob ng ilang taon ay tinuruan raw siya nito ng epektibong paggamit ng itim na kapangyarihan. Dahil dito lahat ng mga bumangga kay Marieta ay natikman ng kanyang bagsik. Lahat ng nanakit at ng hamak sa kanya ay kinulam niya. Lahat sila ginamit ko lang bilang paghahanda sa misyon ko. At yun ay ang paghiganti ko sa sarili kong ama. Matagal mong pinagandaan ang lahat ng to at nagtagumpay ka nga. Siyempre. Inalay kong buong buhay ko sa paghihiganti. Ibinenta kong kaluluwa ko sa kadiliman. Kaya hindi ako makakapayag na mabigo. Naiintindihan ko ang pinanggagalingan ng sakit at galit na nararamdaman mo. Pero mali pa rin to eh. Mali na hinayaan mong kainin ka ng kadiliman. Madali para sa iyong sabihin yan. Kasi hindi mo na pagdaanan ang mga pinagdaanan ko. Nung namatay raw ang kanyang Lola Tasha, inasahan na raw niya na sa kanya nito ipapasa ang pagiging aswang. Handa na raw siya, kaya naman hindi siya nagatubiling tanggapin ito. Bukod sa gusto na niyang makapagpahinga ang kanyang lola, gusto rin niyang maging mas makapangyarihan pa. Bago tuluyang bawian ng buhay si Lola Tasha, pinapangako raw siya nito na maniningil siya at ipaghihiganti ang kanyang ina. At ito na nga ako ngayon. Tinutupad ang binitiwan kong pangako sa lola ko. Alam ko mahirap, pero sana mahanap mo sa puso mo ang kapatawaran. Alam kong hindi puro kasamaan ang nasa puso mo. Nasaktan ka lang pero sa loob-loob mo, mabuting tao ka talaga. Pasensya ka na, pero pagkatapos ng lahat ng pinagdaanan ko, wala nang natirang kabutihan sa puso ko. Nilamon na ako ng galit at paghihiganti. Gustuhin ko magpatawad. Huli na ang lahat. Anong ibig mo sabihin? Nasa huling bahagi na ako ng aking paghihiganti. Ngayon pa ba ako lalambot? Marieta, maawa ka. Nakikiusap ako sa'yo. Huwag mo na tong ituloy. Ibalik mo na si Lolo Nestor sa amin. Makakasama niyo rin siyang muli. Maghintay lang kayo. Darating din ang araw na yon. Anong ibig mo sabihin? Hindi na ako nakakuha ng sagot mula kay Marieta. Bigla na lang po itong tumakbo patungo sa kakahuyan. Sinubukan po namin siyang habulin ni Rosie pero masyadong mabilis ang kanyang kilos. Hindi na namin siya naabutan. Bigla na lang po siyang nawala. Sinigaw namin ang kanyang pangalan, paulit-ulit namin siyang tinawag, pero wala kaming nakuhang sagot. Ano nang gagawin natin? Hindi ko alam. Tuluyan na ba talaga siyang nagtagumpay? Wala na ba tayong magagawa? Mula nung araw na yon, wala na po kaming ibang ginawa kundi ang magdasal. Umaasa pa rin kami na magiging maayos rin ang lahat, na makakasama ulit namin si Lolo Nestor. Pero umasa lang po ang pamilya namin sa wala. Dahil isang gabi, nagkagulo ang aming bayan nang may makitang bangkay na palutang-lutang sa ilog. Lolo Nestor! Lolo!
Pansamantala po naming isinara ang bulaluan para sa lamay ni Lolo Nestor. Dahil kilala siya sa bayan namin, hindi na nakakapagtakang dinagsa ng maraming tao ang lamay niya. Halos lahat ng mga suki namin sa bulaluan ay nakiramay. Sobrang nasaktan naman po si nanay sa nangyari. Iyak siya ng iyak at hindi pa rin makapaniwala. Kamamatay lang ng Lola Belen niyo. Tapos ngayon naman, ang Lolo Nestor niyo naman ang pinaglalamayan natin. Tahan na po, Nay. Ipagdasal na lang po natin ang katahimikan ng kanyang kaluluwa. Hindi pa rin ako makapaniwala na nangyari sa atin ang lahat ng ito. Inaamin kong hindi tama ang ginawa ng Lolo Nestor mo. Mali na nanloko siya ng babae at iniwan ang kanyang mag-ina. Pero hindi rin makatarungan ang ginawa ni Marieta sa kanya. Ipagdasal na lang din po natin na maliwanagan ang isip ni Marieta. Sana balang araw, matuto siya magpatawad. At naniniwala rin po ako na darating ang araw na pagbabayaran niya yung kanyang ginawa. Mananagot pa rin po siya sa Panginoon. Tama ka. Matatapos rin ang kasamaan niya. At natitiyak kong mabubulok siya sa impyerno. Malaking trauma po ang naidulot ng pangyayaring ito sa buhay namin. Naalala ko na ilang beses akong nagkaroon ng masamang panaginip. Iba-ibang senaryo, pero sa lahat ng yun, sumisigaw at nagmamakaawa si Lolo Nestor. Dahil po dito malakas ang paniniwala ko na hindi pa talaga tuluyang nakapagpahinga si Lolo. Pinapahirapan pa rin siya ni Marieta. Hindi lang pala ako ang nananaginip ng masama tungkol kay Lolo. Insan, nag-aalala ako. Mukhang hindi pa rin siya nakakawala sa itim na kapangyarihan ni Marieta hanggang sa kabilang buhay. Yan rin ang duda ko. Ngayong wala na talaga si Lolo, ang gusto ko lang makapagpahinga na siya at magkaroon ng katahimikan. Pero paano mangyayari yun kung ayaw pa rin siyang tigilan ni Marieta? Nung isang gabi, napanaginipan ko si Lolo Nestor na nakagapos. Napapaligiran siya ng malalaking apoy at si Marieta naman ay humahalakhak na parang demonyo habang pinagmamasdan si Lolo na nahihirapan. Ayokong isipin na miserable ngayon si Lolo Nestor. Pero iba talaga ang pakiramdam ko . Sana sapat ang mga dasal natin upang makaligtas siya. Isang gabi po, ako ang naatasan noon na magbantay sa kabaong ni Lolo. Busy kasi si nanay sa pag-iistima ng mga nakikiramay sa labas. Huling gabi po yun ng lamay ni Lolo Nestor kaya mas maraming tao ang nagpunta. Bandang 2:00 na po ng madaling araw noon nang makaramdam ako ng antok. Dahil ilang araw na rin akong walang maayos na pahinga, nabigo po akong labanan ang antok. Hindi ko na malayang nakaidlip na pala ako. Pasado 3:00 na po ng madaling araw nang maalimpungatan ako. Nakatulog pala ako. Lagot ako kay nanay nito. Sino po kayo? Napansin ko pong may isang babaeng nakaitim na bestida ang dumudungaw sa kabaong ni Lolo. Binundol po ako ng kaba nang mapansing parang pamilyar ito sa akin pero gusto ko pong makasiguro. Sino po kayo? Kilala po ba namin kayo? Marieta? Tulong! Nandito si Marieta! Tulungan niyo kami!
Nagulo po ang lahat ng tao sa lamay pero habang nagkakagulo kaming lahat, bigla na lang naglaho na parang bula si Marieta. Nagtulong-tulong ang mga kapitbahay naming hanapin siya pero lahat sila ay nabigo. Kinabahan na po kami noon dahil baka kung ano na naman ang ginawa nito. Basta po, nakita ko siya nakadungaw sa kabaong ni Lolo Nestor. Umiiyak po siya tapos nung tinawag ko siya, bigla na lang po siyang tumawa ng malakas na para bang isang halimaw. Halimaw naman talaga ang babaeng yun. Wala na nga si Lolo Nestor. Nagtagumpay na siya pero ayaw pa rin niyang tumigil. Ano bang gusto niyang mangyari? Ano pa bang kailangan niya sa atin? Hindi pa ba sapat ang lahat ng gulong dinala niya? Ang sabi mo, dumudungaw siya sa kabaong, di ba? Opo. Tumawag tayo ng albularyo. Ha? Bakit po? Kailangan nating makasiguro. Hindi natin alam kung ano ang ginawa niya sa bangkay ng Lolo Nestor nyo. Ano pang ibig niyong sabihin, Nay? Tama si Tia Dolores. Di ba may mga kwento na nangunguha ng bangkay ang mga aswang? Pinapalitan daw nila ito ng bani ng saging. Sa mga mata natin, isang bangkay pa rin ang nakikita natin. Pero ang totoo raw, kinuha na talaga ng aswang ang bangkay. Tumawag nga po kami ng albularyo, Sir Jupiter, at dito nga namin napatunayan na tama ang hinala ni nanay. Kinuha nga ni Marieta ang bangkay ni Lolo Nestor. Nanlumo po kami sa aming nalaman. Ginawa na po namin ang lahat pero wala talaga kaming kalaban-laban kay Marieta. Wala na kaming nagawa kundi umiyak at magdasal. Sana kahit nasa kamay ng kadiliman ng bangkay ni Lolo Nestor ay magkaroon pa rin ng kapayapaan ng kanyang kaluluwa sa kabilang buhay. Alam naming imposible ang aming hiling, pero umaasa pa rin kami. Grabe talaga ang kagustuhan ni Marieta na makapaghiganti, ano? Biruin mo, patay na si Lolo Nestor, pero kinuha pa rin niya ang bangkay nito para patuloy itong pahirapan. Narinig dati ng sinabi ng albularyo. Patuloy raw na magsasagawa ng ritual sa Marieta. Sisiguraduhin nito na hawak pa rin ito sa leeg ang kaluluwa ni Lolo hanggang sa kamatayan. Hindi niya pa rin ito titigilan. Sabi naman ng albularyo, gagawa rin daw siya ng mga ritual upang kontrahin ang itim na kapangyarihan ni Marieta. Oo, pero aminado rin siya na hindi ito magiging madali. Masyado raw makapangyarihan si Marieta. Diyos ko, iligtas niyo po ang kaluluwa ni Lolo Nestor. Sir Jupiter, dito ko po napatunayan kung gaano kadelikado kung magpapadala ang isang tao sa kanyang kalungkutan at galit. Maaari tayong makagawa ng mga desisyong hindi natin pinag-iisipan. Mga desisyong magsasadlak sa atin sa kadiliman. Kagaya na lang po ng nangyari kay Marieta. Hindi ko po siya masisisi kung nakaramdam siya ng ganun. Tama naman siya, walang ibang makakaintindi ng mga nararamdaman niya kundi siya lang. Hindi namin naranasan ang mga eksaktong bagay na pinagdaanan niya. Pero mali pa rin na gumamit siya ng itim na kapangyarihan upang makapaghiganti. Kahit kailan, walang mabuting maidudulot ang paghihiganti. Nay, sigurado po ba kayong isasara na natin ang bululuan? Hindi madali para sa akin ang desisyon na to, anak. Pero lalo ko lang kasing maaalala ang masasakit na nangyayari pag nakikita ko ang bululuhan na to eh. Naiintindihan ko po. Sobrang mahalaga para sa lolo at lola mo ang bulaluhan na to. Pero ito na siguro ang tamang panahon para magsimula tayo ng panibago. Nakabili ako ng bahay at lupa sa Maynila. Doon na tayo titira. Kayo po ang bahala, Nay. May tiwala po ako sa desisyon niyo. Salamat, anak. Mula po noon ay wala na kaming natanggap na balita mula kay Marieta. Lumipat na kami sa Maynila pero patuloy pa rin naming pinagdadasal ang kaluluwa
ni Lolo Nestor. Hindi na rin kami humingi ng tulong sa albularyo dahil ayon sa pari na nakausap namin, wala raw kahit na sino ang pwedeng tumalo sa kapangyarihan ng Diyos. Sa totoo lang po, hanggang ngayon ay hindi namin alam kung naligtas ba talaga ang kaluluwa ni Lolo. Pero gusto naming paniwalaan na hindi siya pinabayaan ng Diyos. Araw-araw namin siyang pinagdarasal at alam naming mas makapangyarihan ang dasal laban sa kahit anong itim na puwersa. Sa kasalukuyan po ay may sarili na akong pamilya. Kami po ng aking asawang madalas na nakikinig sa inyong YouTube channel. Kaya magiging isang malaking karangalan po kung mapipili nyo itong kwentong pinadala ko. Maraming salamat po at God bless sa ating lahat.